Magandang araw. Meron tayong re-restore na isang Billmatic na winding na Swiss 1960 to 70s. At ating ding aayusin ang kanyang alarm. Itama natin ito sa oras. Kinailangan kong hindi pagsabay-sabayin yung kanyang kamay dahil baka kinakalawang na siya ay masira yung kanyang kamay o maputol, mabaak yung kanyang pinaka-ring. Kaya inisa-isa ko siya.
kapatid mo. Inilublob sa drum na puno ng tubig ang kumari ko. Nang gumanti ka, pinweltahan ka. Kung gera ang hinahanap ng mga tarantadong yan, ibibigay natin sa kanila. Boss, bakit tayo papasok at makikilam sa problema ng inaanap nyo? Eh, problema niya personal yan eh. Labas na tayo yan. Pero kung tungkol sa negosyo niyong problema, pasok tayo. Huwag kong tuturuan ang gagawin ko, ha? Hindi ko kailangan ng opinion mo. Sino itong bayawak na ito? Kapatid ng isa mga nasa lupa ni Bumbo sa taxi. At tao rin nagabit ito. Na may-ari ng bar na binasag niya. Oo. Eh, may kinalaman din sa negosyo ko. Abong eh. Noel, kunin mo yung para kay Pumbo. Yes, boss. Anak, ang galing mo. Pupuweltahan natin ang mga tarantado. Excuse me, malamig na kayo. Yan guys, please subscribe my channel at click the bell button para updated po kayo sa aking mga ina-upload na video. Maraming salamat at magandang araw.